Kwentuhan, nakabulastugan, hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan. Meron na rin muna nilitan. Happy Mother's Day, everyone! Unang kaliguan, at dyan nagsiseryoso ang usapan at pagdadamayan na tunay at tapat na kaibigan. O mga buwang o kaibigan, lubang maaasahan. Di na tayo babata, edad mo di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayo nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatagang. Sa kayo mga kalakbay, dito kami ngayon sa Tarlac, Santa Ignacia, Tarlac. Papahinga-pahinga muna kami. We're going now, Bulinaw Falls. At diretso na rin kami sa dagat yan. Tapos namin mag-Bulinaw Falls. Pahinga-pahinga muna kami dahil naantok yung mga kasama namin. Dito kami sa gasolinahan. Ang ganda ng takbuhan namin kagaya na, ang ganda ng pacing. Kaya mga tropa sa likod, nagtutulog muna. Dahil mga galing pa sa trabaho, iba yan. Mga 3 hours pa mahigit, nasa Bulinaw na kami. Guys, ang kasama natin guys, Betsky. You know. Ang mga ibang tropa, tulog-tulog muna. Tulugan muna sila. One eternity later. Yun. Pasado alas 9 na. Mag-alas 9 pa lang pala. Dito na kami mismo sa parkingan ng mismong Falls. Falls 1 ang tawag dito eh. Dito kami sa mismong parking. Dito namin iniwan lang yung mga gamit namin. Ayan. Wala mas sigurong gagalaw rito. Lalakarin lang namin papunta ron. So, Sarap ng mango. Mura lang, 35. Merong mango. Ayan o. Shoutout kay ate. Ang sarap ng ano niya. Ewan ko lang lanson. Ang tawag yan, lansons ba yan? Anong flavor yan, pre? Anong flavor yan? Mango. Mango shake. Mura lang. Mura lang. Presyong ano lang, Pilipino. Si ate daw eh, tatay nito taga Bulacan din daw eh. Parang milk tea. Pero mas masarap sa milk tea. Mango, fresh pa eh. Oh. Fresh on the air. Ayan. Ano ba pangalan dito? Mother Falls daw tawag nila eh. Ayan, Mother Falls. Parang milk pero tea. Tawag dito Mother Falls daw. Ito mo, ano na to ha, magiging vlog. May bago tayong master ha. Ito. Papakilala ko sa inyo, bagong master, Master Bernard. Ayan, minsan lang ito tumama. Bulinaw pa na padpad, napakalayo. Pinakamalayo. Long ride pa. Partida, wala pang tulog yan. Diba? Galing pa sa duty yan. Pagod lang, pero malit talaga yung mango. Kaya pupunta na kami kung saan ang entrance. Pero ang sakit ng entrance doon eh, parang sumilip lang kami, binayaran tagong arete. Pero okay na rin. Okay na, tara. The entrance. Ayun, salamat naman. Isa pa to, si Master Marvin oh. Eto na kami. Hindi, pinuntan na natin yung Mother Falls, pre. Lola Falls na to. Napunta na natin sa Baler yung Mother Falls. Lapit lang pala eh. Sa tingin ko malalim. Ayun. Ito yung mga cottage. Kaso dito lang natin.
Ito yata pre. Ito si Turo pre. Ayun. Cottage. Ayun. Ang dami ng tao. Ayan. Ito nakuha namin pinaka-cottage. Ito. Kung makakalangoy ka dun sa gitna, yung mga dimaron lumangoy, pwede mag-arkila ng life jacket. Ayun. Hindi ko alam kung magkano ang life jacket. Ayun, life vest, 50. Yung nakalagay yun. Ayun. 50 ang arkila. Pang time. Shoutout kay... Photography po. Ayun. Marilaki. Marilaki. Lagi kami nadadaan ng Marilaki ah. Napitikan ako kahit din sa falls. Salamat. Ang pang Bulinaw. Parating ng Bulinaw Falls 1, napitikan pa. Lalakbayin ang mundo, kahit ako mag-isa. Gagawin ko ang gusto, kahit magalit ka pa. Hindi na maradala sa sinasabi nila. Lulubusin ko palagi kung anong nandito pa. Natural lang na mahulog, natural lang madapa. Natural lang palibutan ka rin ng pangungutya. Ang sikreto lang upang hindi mahilap pababa. Tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula. Tandaan mo lang palagi kung ba't ka nagsimula. Yan ang payo nila sa'kin ay hindi mawawala. Kahit walang may pake, muling susulat ng tula. Kahit dami na magalit, tutuloy sa paggawa. Ba't pahirapan kung ano ang buhay? Madami pa rin paraan para bigyan ng kulay. Hindi mo mahuhukay, ginto at mga tunay. Kung nais mo lang naman ay makaani ng pugay. Hanggat kaya mo ay tumakbo ka. Okay na ako. Kuntento na ako, nakikita ako. Masaya na ako, nakikita ko masaya kayo. Uy! Abay utot! Ay! Lapit mo tayo, Master Turo! Pero... Puro ano pala ito?
Okay na? Oh, yun. Happy Mother's Day, everyone! Okay. Alright. Kain po, kain. Oh. Nagpa Mother's Day treat si Madam Joy. Si Madam Joy at saka si Boss Temyo. Ayan. Oh. Alright. Oh, pauwi na kami. Nasa Tarlac City kami ngayon. Dito kami ngayon sa vulcanizing dahil naplatan na isa kasama namin. Ayan. Ito buti lang, taptak na. Wala makita vulcanizing dun sa dinaan natin. Oh. Naplatan lang, naipitan. Malapit na kami, malapit na. Mga ano pa. Ilang bike ka pa. Stop over kasi na-block. Ito na pinaka-stopover namin. Haba ng biyahe namin, puro pagod na. Over, lahat. Ay,